Ang paboritong flavor ng ice cream sa pamilya namin ay cheese, kaya naman na-inspire ako na i-recreate ito sa bahay para mas makamura. At iyon nga ang i-share ko sa inyo ngayon. Kailangan lang natin ng 1 cup na water. Nilagay ko na siya dun sa lalagyan na ilalagay rin sa freezer. Tapos, idagdag natin dito yung ating 1 cup na full cream milk powder. So, for this recipe, very important na full cream milk powder yung gamitin ninyo. Tapos, 2 tablespoons na cassava powder. So, nakakabili ng cassava powder sa SM, supermarket or hypermarket. Kung di ako nagkakamali, nandun sa may baking aids na section. At lagyan din natin siya ng a pinch of salt. Haluin lang itong mabuti hanggang maging well combined. Completely dapat mag-combine ang inyong milk at inyong cassava dun sa inyong tubig. Okay, so once na ma-fully combine ito, i-microwave nyo lang ito for about 1 minute and 30 seconds. 1 minute muna, tapos haluin, tapos ibalik for another 30 seconds. Pwede nyo rin siyang gawin over pan, katulad ng ginawa ko sa aking milk tea ice cream. Ilalagay ko yung link sa taas at sa baba para makita nyo rin yun. Ayan, so after 1 minute and 30 seconds, ganito ang itsura niya. Kailangan lang natin siyang haluing mabuti. So as you can see, nag-thicken yung ating mixture dahil yun sa cassava powder. Kahit mainit pa, pwede na natin idagdag yung ating 1/2 cup na condensed milk. Haluing mabuti. Tapos, dagdag na rin natin yung ating 1 cup na all-purpose cream. Haluin lang din mabuti. As you can see, hindi siya smooth. So, kailangan natin siyang i-blender. So, kung may blender kayo, pwede nyo gamitin yon. Kung meron kayong electric mixer, pwede nyo rin gamitin yon. Pero kung gagamitin ko ngayon ay immersion blender. Pero bago yon, pwede na natin idagdag ang ating yellow food color. So, yung inyong yellow food color ay iba dun sa egg yellow na food color. Yung egg yellow na food color ay more of orange siya. Scrape lang natin yung sides. Okay, that's it. Kailangan natin itong i-freeze. Kung mapapansin ninyo, wala akong nilagay na cheese. Pero actually, ang cheese kasi ay gawa sa gatas. Kaya kahit yung binibili natin na mga Selecta or Magnolia na mga cheese ice cream, hindi talaga cheese yun, kundi combination ng milk at salt. Ang cheese ay produced from introducing an acid to your milk. So, magfo-form siya ng solid part, tsaka yung liquid part. Yung solid part, yun yung cheese. Tapos, yung liquid part, yun yung whey. Pero later on, dadagdagan din natin to ng mga bits ng cheese, tulad ng nabibili natin. So ngayon, takpan lang natin to at ilagay sa freezer hanggang tumigas. Ayan, ito na yung ating pinatigas na mixture from yesterday. So, overnight na tong nasa freezer. Tapos, nilabas ko siya sa freezer about an hour ago para lumambot siya ng ganyan para ma-whip natin siya for 10 minutes. Ayan, at this point, pag nawala na yung mga buo-buo, pwede na natin idagdag yung ating Eden cheese. So, ito ay kalahating box ng Eden cheese, yung regular box lang. Tapos, kinat ko na siya into cubes. Hindi kailangang sobrang pantay-pantay. So, at this point, lagay na natin yung kalahati nito.
So, pwede na natin idagdag yung the rest ng ating cheese. Tapos, beat lang natin for another 1 minute. There you go. Ito na ang ating cheese ice cream. So, kung napansin nyo, naglighten yung color niya at saka dumoble rin yung volume. Ngayon, kailangan na lang natin itong patigasin and ready na siya to serve. Takpan lang natin ulit, tapos ilagay sa freezer hanggang sa tumigas. Ayan, so overnight na to tumigas sa freezer. Tikman na natin. Sobrang frozen niya. Sarap. Ang sarap. Lasang-lasang cheese ice cream. Kailangan nyo itong masubukan, lalo ngayong summer. Kailangan meron kayong mga pampalamig. Ang laki na matitipid nyo kung gagawa lang kayo ng ice cream sa bahay kaysa bumili kayo ng... So, subukan nyo na to. Mayroon po kayong mga tanong? Just leave a comment below. Tapos, make sure na mag-subscribe din po kayo sa channel na to at i-turn on ang notification bell. Meron din po akong Facebook page at saka Instagram account. Follow nyo rin po ako doon. Yun po. Bye! Sa ulit din!